Now therefore there is after me a fault among you, because ye go to law one with another. Why do ye not rather take wrong? Why do ye not rather suffer yourselves to be defrauded? Nay, ye do wrong and defraud, and that your brethren. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus, and by the Spirit of our God. All things are lawful unto me, but all things are not expedient. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Now the body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body. And God hath raised up the Lord, and will also raise us up by His own power. Sabay-sabay. Know ye not that your bodies are the members of Christ? Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot? God forbid. Isa pa. Dalawa pa. Ready, go. What know ye not that he which is joined to an harlot is one body? For two, save ye, shall be one flesh. Sabay-sabay. But he that is joined unto the Lord is one spirit. Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita. Mali na pag-aaralan namin. Kita namin medyo may scenario dito, mga taga-Corinthians. I pray na matutunan namin, dahil matutunan mga binabasa, inaaral namin ang nangyari sa kanila, kung paano ito dinil ang inyong lingkod, at kung paano dapat kami rin ay dumarating ito sa amin, ano dapat namin gawin, Panginoon. Especially yung proof text daw nila dito, mga sodomites. I pray na matutunan namin explanation na tama rito, Panginoon. Malulati, in Jesus' name I pray. Amen. Okay, good afternoon po sa lahat ulit. So, bilisan lang po natin kasi medyo mabigat yung chapter na to, at especially ginagamit to ng kalaban. So, sino kalaban natin? Yung pinakaya si Satan, pero yung iba na rin. So, sabihin ko na sa inyo, yung mga pro-sodomites. Alam niyo na yung sodomites? Yan ang tawag dati sa kanila. Hindi natin sila tinatawag na gay. Kasi ang gay sa Bible is happy. At sabi sa Bible, pag tinawag mong happy ang wicked, may curse yun. Kaya hindi natin tatawagin na gay yung mga bakla, okay? So, tawag natin sa kanila, ano? Sodomite. Bakit sodomite? Kasi sila yung pinaka-example, Sodom, yung lugar kung saan sinunog ng Diyos yung mga tao doon, karamihan, bakla. Okay, sa Genesis 19. And then sa Kings, may tinatawag pa rin Sodomite. Bakit Sodom? Kasi nga, example talaga yung city of Sodom na ganun ang kasalanan doon. Okay, malinaw po yan. Kaya hindi natin naaalisin yun sa Bible natin. Sodomites ang tawag dyan. Andan nyo po yun. Okay, huwag nating homo. Pero iba sabi nga, homo. Sa Tagalog naman kasi, bakla lang yan. Pero maganda sa Bible nyo, sa English, Sodomites. Nare-relate sila dun sa place kung saan andun ang galit ng Diyos. At kung galit ng Diyos sa kanila, bakit tayo, mas mabuti pa ba tayo sa Diyos? Mayabang yun. Prideful yung mga taong gano'n na medyo madadaanan natin yan. Medyo controversial topic po ito. Kaya nga sabi ko sa inyo, medyo makinig ng gusto, okay? Makinig lang, mag-focus dito sa sinasabi ko. Sa sinasabi ko, mag-focus. Okay, walang ibang bagay. So ngayon, yung context muna bago tayo pumunta sa mga bakla. Sino may kailangan mong bakla dito? May kaibigan kayong bakla? Kaibigan nyo pa rin hanggang ngayon? Okay. Hindi ko kayo maisisi kasi nga, na-brainwash tayo eh.
Pero kung matalino kayo, kaya nga tinuturo natin to, hindi nyo dapat kaibigan yan. Kalaban ng Diyos eh. Anyway, yung pinaka-context muna dito pag-usapan natin, magsilabing context nito, ano yung nangyayari? In the background. So, sabi dito, na sa chapter 5 pala muna, kasi medyo may konting ano pa rin siya eh. Context doon. So, yung chapter 5, naalala niyo po last week, ang title natin doon is Church Discipline. Pinaganda lang natin, pero matindi yung topic last week, di ba? Yung loko-loko na nag-fornicate sa asawa pa ng tatay niya. So, medyo matindi. Bigat. Pero hindi lang yun ang may problema sa Corinthians. So, naunang chapters nga, mga pag-aaway-away, di ba? Tapos ngayon, ito na, isa pa. So, dahil nga may away-away sa church, parang turingan nila siguro sa sarili nila ay, yung nililiglig din sila ng away, ibig sabihin, nililito sila. So, ang Panginoon, ang church, na ginawa niya, yan yung ultimate eh. Bukod sa dapat maayos yung tahanan nyo, di ba? Yung church din, lalo na. So, nadidivide sila sa maling doktrina, nadidivide sila sa maling association, paglalamangan, or pagpapataasan. At doon nga, sa may mga, ano din, may mga kasalanan na hindi nila tinitiwalag, na dapat nang tinitiwalag. Okay? So, dito naman, matindi na kasi, nandiyan tao-tao tayo, katulad ngayon, at tinitignan ko kayo, mukhang mabait kayo, di ba? Pero pag dumami na tayo, hindi ko alam, baka si, kunwari, nag-asawa na si Chelsea, kasi nag-asawa na, magpatagal na, di ba? So, nag-asawa na si Pamela, kunwari. Pag matagal ka na sa church, o dito ka nga, okay, andito ka, kaso, hindi ibig sabihin nun, automatically, maganda yung samahan natin. For example, nag-away yung anak nilang dalawa, na, kunwari, ni-wrestling, nangyari kasi sa amin yan, pero hindi naman na, ano, kaya ni-wrestling yung anak, yung isang anak dun, boom! So, medyo hindi disiplinado yung isa eh. Eh, talagang bumalibag yung ano, likod. Buti nga, likod lang, pati ulo. Hindi naman nagka... Eh, kunwari, nasaktan yun, anong gagawin mo? As in, pumutok yung ulo, for example. Anong gagawin mo, Chelsea? Kunwari, yung anak mo, ginulpin ng anak ni Pame. Anong gagawin mo kay Pame? Saka sa anak niya. Imagine nyo lang. Seryoso yun, di ba? So, kahit church tayo, minsan may mga personal, ano yan. Anak mo yung ginulpi mo, hindi mo naman, hindi mo pinagsabihan, hindi mo tinuruan anak mo. Diba? Galit, gaagalit na yan. Didimanda kita. Diba? Or worse, tadyakan mo rin yung anak niya. Maraming pwede mangyari dyan. Pag hindi, naturuan. So, mamaya, mabalik tayo doon. So, ngayon, dito muna tayo sa Bible. Sabi niya, dare any of you having a matter against another? Pag sila yung matter against another, yun nga, katulad noon, conflict, nag-aaway. Sabi niya, go to law before the unjust and not before the saints. Sa Tagalog, may kasuhan sila. Kamari, dito nangyari nga, yung dalawa. Si Chelsea, kinasuhan si Pamela. Sa halip na, ano dapat sinasabi dito? Dapat, tayo-tayo na mag-resolve yan. Mapag-usapan naman yun kung talagang kailangan bayaran o paggamot mo yung anak niya. Hindi ba natin yun mapag-usapan? Sino mag-judge sa atin? Sinasabi dito, mga unbeliever. Mamaya, sabihin yun, di ba? Unjust. Di ba, magtitiwala ka ba kung kaninong attorney dyan? Yung attorney yun, eh. Alam niya yung batas, pero alam niya ba yung application niyan exactly sa atin? Yung karamihan dyan, gusto lang uyumaman, kaya atome. Nainiwala ba kayo doon? Masyado akong ano, eh, basta lakat ang kilalang mapatino eh. Eh baka kahapon ka lang pinanganak. Pag nakita mo yung mga yan, paano yung mga kalakaran dyan, madi-discourage ka rin. Kaya nga dapat, alam mo na ngayon. Kaya sabi dito, do ye not know that the saints shall judge the world? So ngayon, ang ginagawa ni Paul dito, mali yan, obviously yun ang sinasabi niya, huwag mo na i-demanda. Kasi nga, dapat doon ka na rin, katulad niya sa atin, si pastor na kausapin mo, kahit sino, huwag ka na makipag-ano doon sa labas. Ang sinasabi dito. Kaya sinasabi ngayon, alam nyo ba o hindi nyo ba alam na mga saints, ito yung mga ligtas, kayo, ligtas ka na ba? Kesha?
Pagdating ng Panginoon, dito siya maghahari. Sino yung mga leader dito? Yung mga saints, yung mga ligtas, tayo yun. Ibig sabihin, matalino tayo. Alam natin yung mga bagay na yan. At sabi dyan, ang mundo, tayo magiging judge. And if the world shall be judged by you, are ye unworthy to judge the smallest matters? Tindihan mo yun? Pagdating ng millennium, ikaw yung maghuhusga, tapos ngayon ayaw mong husgahan to. Maliit na bagay lang yan. So, sige, gawin natin ang example. Alam mo, sasabi ko naman kanina, di ba? Kung katulad na, kahit na bukulan pa yan, huwag mo nang magdemanda sa labas. Tayo-tayo na. Mare-resolve ba natin yan? Alam na nga natin yung batas ng Diyos eh. Ano lang naman kasi yan? Nangyari na, aksidente. Anong gagawin natin? Titiwalag mo yung ano? Diba, pag nasaktan yan, ganun ang attitude niyan. Basta tumakot, ang init ng mata ko dito eh. Kasi, hindi siya mabuting magulang. Yung anak niya, masyadong ganyan yan. Pag masyadong makasarili yung tao, nangyayari yan sa church. Nabanggit, hindi ko na sa babanggitin, pero nangyari yun sa amin daw, ganun. Hindi na siya makapag-church, mahal daw niya yung church. Sabi niya, daw, mahal daw niya. Pero pastor, ayoko na sa church kasi yung isang ano, niligawan siya, hindi tinuloy. Yung isang tinuloy. Hindi niya ba makalimutan, hindi niya nga, tama ba yun? Idadamay mo yung church dahil sa personal mong failure sa pag-ibig. No, ang ngayon, kung talagang hindi kaya, ang lagi sinasabi sa inyo, maganda, maghanap ka ng ibang church, Baptist din na maayos. Kung talagang worst comes to worst. Pero nakakalungkot, ganung dahilan, naalis ka sa church. Kasi sa atin, bago pa nga tayo, meron na rin mga ganun, mabababaw yung dahilan. Umalis sa church kasi, pag tinanong mo, either walang masabi or, kasi nga, ayaw rin nilang malaman natin. Pero mababaw, hindi tama yun. Ngayon yan, medyo maano yan, matindi yan, kasi nga, nag-away. Kasi nasabi dito, utang na loob naman. Tayo maghuhusga sa millennium, tapos yung mga bagay na ganyan, hindi nyo alam kung anong gagawin nyo. Yan ang sinasabi ni Paul dito. Kaya dapat alamin natin, kaya natin i-resolve yan. Kaya sabi niyan, know ye not that we shall judge angels. So hindi lang yung taong judges natin, pati angels. Ba't ganon? Sino pong mataas, angel o tao? Ngayon, angel, di ba? Kasi angelic being sila, spiritual sila, hindi na mas malakas sila, di ba? Sa palagay niyo pagdating sa millennium? Kasi alam niyo ba yung mga saints, may pinagdaanan tayo yung mga anghel, kahit o paano, alam na nila yan. Medyo ano ko lang to, personal. Yung nakikita ko lang. Eh, sabi rin dyan eh, tayo yung maghuhusga sa mga angel. Ibig sabihin yung mga angel, siguro mga ministers pa rin sila ng Panginoon. Pero sino yung mga leader? Eh, paano yung mga taong nagtapat, mga Kristiyano nagtapat? Talagang tapat na tapat. Ibig sabihin, hindi lang langit, hindi lang siya ruler. May mga ibang bibigay pa yan, authority, okay? Katulad nito, baka mag-judge ka ng angel. Ang taas mo nun, di ba? So, again, kung di mo alam to, at mali yung eschatology mo, medyo sablay ka rin dito, okay? So, tandaan nyo po yan, hindi tayo basta-basta. Kaya kung mapansin nyo dito, pag mayroong ayaw sa church, basta ba't di mo habulin si ganyan? Wow. Sayang naman eh. Diba? Sayang ba sila? Tayo ang sayang pag hinabol natin yung mga ganun. Sa halip na tumaas yung standard natin, bababa yan. Kaya tandaan nyo po yan. Sila dapat, kung matalino ka, alam yung sabi ng salita ng Diyos, ikaw yung takot ka mawala sa church. Yan ang totoo. Okay, kaya how much more the things that pertain to this life? Kaya, hindi tayo dapat parang ewan na magpapajudge pa tayo sa mga unbeliever, unjust. If then ye have judgment of things pertaining to this life, set them to judge who are least esteemed in the church. I speak this to your shame. So, dati hindi ko rin naintindihan ito, pero dapat kasama yung five dyan eh. So, ito siya sabi niya, ngayon, kung ikaw ay maghuhusga sa buhay na ito, sa panahon natin ngayon, sabi niya dito, set them to judge who are at least the least esteemed. Ano yung sabi ng esteemed? Tinataas, di ba? Pag least esteemed, ano yun? Pinaka, mababa. So, katulad sa church na lang natin, hindi ko lang sabi mababa. Napansin nyo naman, yung iba sa inyo, siyempre, ang tingin ko medyo ganyan, di ba?
Kasi matured na, nagkakatiwalaan na. E iba sa inyo, medyo ganyan. Kasi nga, bago pa, sinisita pa. Masabihin na lang natin, pinakabago dito kasi si Rain. Diba? May alam na ba si Rain? The Bible? Konti pa, meron. Meron, konti pa, diba? So, ganito sinasabi ni Paul, parang nang-aasal siya. Wala, yun nga, nag-away yung dalawa. Huwag na kayo kumuha ng abogado. Kunin nyo si Rain. Siya yung mag-uusga sa inyo. Tama ba yun? Bagong Kristiyano lang siya. Hindi dapat. Pero dapat sinasabi ni Paul, yun na lang. Parang mahiya kayo sa sarili nyo. Kasi alam nyo ba, minsan din nyo nga kailangang sabihin pa kay pastor eh. Patulad nung senaryo na yun. May gusto ba nun? Siguro may kasalanan kayo kasi nga hindi nyo tinuruan ng gusto yung anak nyo. Eh, yung turo ng anak, gaano ba yan? Anong level ba yan? Hindi natin, wala tayong grading system dyan na ano bang grade ng anak mo sa ano? Sa pagiging polite? 8. Ah, di pwede sa church. Wala naman tayong ganun eh, di ba? So, understandably, nangyayari yung mga ganong bagay, di ba? So, ang gagawin natin? Tatawagin mo pa si Pasto para lang musgahan? Pasto, ginulpi niya po yun. Anong gagawin natin, Pasto? Magkano ba bayad niya? Okay na ba yung tawad? Yeah, parang, ang dami natin ginagawa, yung mga bagay na yun, hindi mo na kailangan. Dapat, again, kung matured ka na, hindi mo na yan big deal sa'yo. Amen? Ito, lalo na. Mas matindi pa dito. Okay. Kaya, mas gusto pa ni Paul at tama naman na si Ray na lang mag-usga sa inyo kaysa yung mga nasa labas. Una, peperahan pa kayo. Pangalawa, ano, mababa yung tingin nila sa atin. Kasi mga ano pala kayo, mga santo pala kayo, mga tas ako mag-judge sa inyo, ako nang tama. Ganito gawin nyo. Hindi dapat ganun. Naintindihan nyo ba? Mataas ang tingin sa atin ng Diyos at expectation sa atin. Kaya maging matalino tayo. Ngayon, hindi pa tapos to, okay? Is it so that there is not a wise man among you? No, not one that shall be able to judge between his brethren. So, okay, medyo example lang si Rain, pero wala na bang iba dito? Wala na bang iba? Kunwari, nag-away kayo, wala na bang ibang makapag-judge, bukod kay Pastor? Meron pa dyan eh. Tapos pupunta ka kay Attorney No Case. Di ba? Ano ba yan? Hindi nyo nakilala siguro yun, no? Patawa yun eh. So, dito na lang kayo sa church. Huwag na kayo lumabas. Eh, sinasabi dyan, ha? But brother go with to know with brother and that before the unbelievers. Inulit lang niya. Ang dami sa inyo. Sa halip na tayo-tayo na lang mag-usap. Pupunta ka pa. Iyahabla mo pa. Anong gusto mo? Pagbayarin pa siya. Okay? Pwede ka na magbayad dito, eh. Huwag natin pa alam yung kahihiyan natin sa labas. Naintindihan niyo ba yun? Yan. Now, therefore, there is utterly a fault among you. Pag sinabi utterly, matindi. Meron kayong mali dito. Because you go to law one with another, why the not rather take wrong? Yan. So, meron na siya ngayon, ano? Meron pa siyang another level ng suggestion. Nasabi ko sa inyo kanina, dapat maghusga sa atin. Yung sa atin tayo na lang, di ba? Ayun yung maganda. Tapos medyo binaba niya pa yung pinaka-list. Pang-asal lang ba? Para ma-realize mong gano'n yung mali mo. Maling-mali yan. Ngayon, ito na yung pwede mong gawin. Sabihin na natin, naihiya ka, ayaw mo ng istobin si Brad, na husgahan yung, ano nyo, matter nyo. Pwede mo rin naman, ganito na lang gawin mo, di ba? Pwede mo na lang hayaan na minali ka. Di ba? Pwede naman yun. Ay, pastor, mali yata yun. Pero mas maganda na yun, yung sinasabi niya. Nahayaan mo, sino ba yung sabi kong nang gulpe? Anak mo, di ba? Pamela, ginulpe. Ang dapat mo na gawin, Chelsea, sa atin lahat to, ha? Mas magandang gawin mo, huwag ka nang mag-ano, bayaan mo na. Pumutok lang, di tagpian mo ng band-aid. Masama ang loob mo, pero kaysa naman, husgaan tayo ng mga unbeliever. Mas maganda na yon. Pag defraud, may kinalaman yun sa pera din. Kabula nung, ikaw naman, kunwari, ikaw naman ang, ito naman, kunwari,
Si DM, man, nangutang kay Rain. Masa baba mangutang? Depende, okay din. Dapat bayaran mo. Hindi, minsan talaga ganun. Hanggat maaari po, huwag kayong mangutang. Yan ang ano, kasi nagkakasama ng loob dyan. At, yun. Pag hindi na bayaran, magiging sa inyo natin. Sa church, ang dalas nun. Pero may time na, alam mo na, nakita mo yung kalagayan mo, medyo dihado ka, yung isa naman, medyo pinagpala. Hindi rin masama, di ba? Pero bayaran mo, okay? Ngayon, hindi nakabayad si Bad ngayon. Galit ka ba? Siyempre, di ba? Kaya nga usapan, babayaran, di ba binayad? Pero sabi dito, Bad, mas mabuti pang you take wrong, ibig sabihin, mali yung ginawa niya, pero huwag ka na maghabla. O sinabi yung take wrong, okay na yan. Kahit hindi okay, okay na yan. Hindi niyo ba yan? Nababa ka na take wrong, ibig sabihin, hinayaan mong maliin ka. Or tumanggap ka ng maling judgment at tulad mo, maling-mali yun. Kaso, kaysa naman ihabla mo siya, mapahiya yung church, pareho kayo, gumastos din kayo sa paghahabla, tapos umaasa ka doon sa attorney, tsaka sa judge na husga ang kanya na hindi rin, mas maganda wag na lang. At kaya nga mayroong ang ating ano dyan is huwag ka na magpahiram kung di mo kayang bitawan. Okay, sabihin natin talaga may pera ka, pero kung isipin mo na agad, pag hindi ito nabayaran, sasaktan ko ba siya? Umumurahin ko ba siya? Kunwari, ang kailangan niya, 10,000. Wala. Meron ka, 10,000. Pero pag hindi nabayaran yun, masama loob mo, huwag ka magpahiram 10,000. Kahit mga 500 na lang. At least, hindi masama loob mo. Naintindihan niyo ba yun? Mahihiya naman yung mag-i-expect pa siya ng ano, di ba? Yan ang nagiging kalakaran ngayon para nga maiwasan natin to. Okay? Tandaan niyo po yun. So, kung sakali daw na ikaw talagang minali ka, ginawa ka ng mali, bayaan mo na lang. Mas maganda na yun kaysa mag-demandahan pa kayo. Okay? Yun din sinabi, why do you not rather suffer yourselves to be defrauded? Nay, you do wrong and defraud and that your brethren. So, baligtad na. So, magandang gawain, hayaan mong ikaw yung ma-defraud, maloko. Eh, sabi ni Paul dito, hindi eh. Kayo mismo, nanloloko kayo. Yun ang mabigat. Kaya galit na galit siya dito. Know ye that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. So, ito, papasok na dito ngayon yung ating side. Side topic lang po itong mga sodomites. Hindi siya yung main topic, pero ginagawa nila yung main topic. Kaya pinakita ko muna sa inyo yung context. Ang pinaka-context natin, ano, yung away-away. Okay? Pero, talaga naman napasok yung mga sodomites daw dito. Actually, hindi. Okay, basahin muna natin. Ito po yung ginamit sa akin ng isang pastor na sabi niya, Pastor, yung mga bakla ba? Yung bakla, talagang pumatol sa kapwa niya lalaki. Minahal niya, ganyan. Tama ba yun? Siyempre, hindi. Pero yung pag-asa pa bang maligtas yun? Yun ang tanong. Diba, yung mga pelikula ngayon, puro ganyan na. Kasukan na. Ang lalakas na ng loob. Kasi nga, anyway, pinatawa tayo dito. So, know you not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God. So, alam natin, yung mga unrighteous, which is lahat naman tayo, noona, diba? So, hindi yan maliligtas. Kaya sabi dito, be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate. Okay? Familiarize yung sarili niya. Effeminate, ibig sabihin, malambot. Binabaian. Hindi yan bakla na, ito yung dapat maintindihan yung distinction, ha? Hindi yan bakla yung sinasabi natin na pumapatol sa sarili niyang uri. Okay? Hindi pa. Malambot lang. Kaya yung mga lalaki natin dito, kahit mga bata, tinitray natin yan. Matindi yung distinction na sa church kasi, saka sa Bible, yung lalaki, babae, dapat yung lalaki, matapang, paninindigan, masipag, matalino, decisive.
Ganun ang lalaki. Ang babae, nilalagay natin sila sa tamang lugar. Kasi nasabi ng Bible, ano yung babae dapat? Doon sila sa more on ano, service, more on sila yung mas mapag, ano dapat, makalma, mapagmahal, malambing, sila yun. Matyaga, malapit sa mga bata, sila yun. O, pwedeng gawin din ng lalaki yan, pero sila yung talagang ano doon. Design tsaka expected sa kanila yun. Ano pa, yung chase na tinatawag, yun nga, yung kabastusan. Yung mga lalaki minsan, may expectation na ganun, di ba? Hindi rin dapat, pero mas lalo na sa babae. Di ba? Pansinin nyo, kahit unbeliever, alam nila yon. Mas mandidiri tayo sa isang babae na mababalipad kaysa sa lalaking basta sa bibig, for example. Di ba? Alam nyo yan. So, ganun din yan, mga babae. Yan nga, modesty. So, yung mga lalaki kasi, wala naman kasing na-attack na babae sa lalaki naka-shirt eh. Na-attack ba kayo sa lalaki naka-shirt? According to research, wala daw yun. Wala yun. Ay, naka-shirt. Wala yung dating sa inyo, di ba? Tama ba? Yun sabi nila. Pero sa lalaki daw, yung ano lang, yung nakikita lang nila, according to research, talagang dun daw ang kahinaan ng lalaki. Itindihan nyo ba yun? So, kaya kahit konting pakita dyan, wag. Intindihan niyo yan? Patay punta doon. Kasi nga yung inaano ko sa inyo yung distinction ng lalaki sa babae. Malaki eh. Dinidistinguish ng Bible yan. Malayo. Okay? Sila, hindi na. Ngayon, may mga batang, alam mo na, pinalaki ng malambot kasi masyadong binaby, di ba? Tapos ang kasama niya, kunwari, sino ba dito ang ano? Isang kapatid mo, apat na babae, ikaw lang yung lalaki, bunso ka pa, yung mga ganon. Siyempre, yung mga laruan niya, mga babae, malambot yan, wala dyan masyadong, ano, di ba? Lalaki. So, nangyayari, nagiging binabae na tinatawag, malambot, di ba? Ito siya sabing effeminate. So, mali ba yun? Ay sabi dito eh. Pag lalaki ka, dapat lalaking lalaki ka. So, hindi yan bakla. Okay, hindi yan sodomite, okay? Nor abusers of themselves with mankind. Ito, bakla raw talaga to. Kasi pag sinabing inaabuso mo eh, medyo may tama sila doon. Kaso hindi pa rin. Bakit? Kasi pwedeng mang abuso ng lalaki, pwedeng babae, tama. Kasi mga prostitute, edi abusive din yun. So, again, yung tinitingnan natin yung mga points nila dito. Kung nakapuntos man sila dito, parang konting sayad lang. Eh, bakit ang daming pastor basta na ginagamit yan? Dahil sa NIV. Dahil sa mga modern translator. Pag binasa mo yan sa NIV, ang sinabi nila dan, homosexual. Okay? So, tama ba yon? Hindi. Iba yung effeminate, iba yung homosexual. Iba yung abuse of themselves with mankind, iba yung homosexual. Diyan po sila nagkamali na naman. Okay? Number one. Okay? So, number one pala sa context. Number two, sa mismong translation, natuloy muna natin yung ibang kasalanan, ha? Ito yung ibang kasalanan. Neither thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. So, nagbigay lang po siya ng listahan ng mga kasalanan. Na ito naman daw ay pag ganyan ka, hindi ka makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ngayon, kung alam mong ligtas ka, alam mong ligtas ka, di ba? Tinuturo natin yan malinaw. Eh, lahat naman tayo, hindi tayo maliligtas dahil lahat tayo makasalanan, di ba? Especially dati. So, dapat, hindi mo, ibig sabihin, yung itong listahan na to, hindi to something na sabihin mo, ah, yung iba dyan, pwede pang maligtas, yung iba dyan, hindi. Hindi ganun. Kasi nga, lahat yan, yung pinakamaliit na kasalanan, ay will allow you to be in hell. Okay? Tindihan niyo ba yung part na yan? Ngayon, ito na yung pinaka-kala nila, pinaka-huy! Proof text! May mga bakla, tapos naligtas. Ito yun. Sabi niya, and such were some of you. So, kayo daw, yung iba sa inyo, bakla yung iba sa inyo. Ganun interpretation nila dito. Tapos, na-wash kayo, and ye are washed, and ye are sanctified,
But ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of God. Nakita nyo na, naligtas yung bakla. Nakita nyo ba? Una, walang bakla doon. Sodomize, ha? Nakatawag natin sodomize. Pangalawa, hindi ibig sabihin lahat ng tao, kunwari si Yesha, bata pa to eh. Nagnakaw ka na ba? Siguro maliit lang. Covetous ka ba? Medyo siguro. Naging manginginom ka na ba? Hindi naman, di ba? Reviler, extortioner. Nangingikil ka ba? Naging bading ka ba? Siyempre, hindi rin. Hindi nga bading to, sorry. So, binabae. Naging adulterer ka na ba? O siyempre, hindi. So, ang ginagawa kasi nila, pang sinabi nila dito, yung iba dyan ay, yun nga, makasalanan. Lahat naman tayo makasalanan. At totoo naman na tayo ay nahugasan at tayo ay pinagimbanal at na-justify na tayo naligtas. Yan, tama doon. Kaso, hindi yan sinabi na lahat yan ay iisa-isahin mo at yung iba dyan, kahit pasabihin natin bading yung effeminate na yan, hindi ibig sabihin nung maliligtas na effeminate kasi yung iba sa atin, bating bading. Okay? Hindi nyo ba yun? Mahabang listahan kasi yan eh. Pero medyo mahina ngayon. So doon lang tayo sa pinakamagandang proof natin na hindi yan sa bakla kasi nga, hindi yan bakla. Yung effeminate, hindi yan sodomite. The abuser of themselves with mankind, hindi yan sodomite necessarily. Again, pwedeng, pwede, pero hindi pwedeng gawing proof text yan. Itindihan nyo ba yun? Kumbaga, hindi, kumbaga sa korte, hindi yan tatayo. Malinaw na malinaw, may bakla, tapos naligtas. Hindi. Okay? Masana naiintindihan nyo yun. Kung hindi, review nyo lang sa YouTube. Pero hindi po yun papasa. Pero yan ang ginagamit nila. Dahil na-brainwash sila ng translation na hindi King James. Kaya ngayon, tanggap nila yung bakla sa church nila. Baka maligtas yun. Ibayaan mo lang umaten. Okay, so sana naiintindihan yun. So ngayon, babalik tayo dito sa talagang context natin. Okay? Kaya sabi dyan, all things are lawful unto me, but all things are not expedient. So ito yung medyo mahirap na naman. No? So kailangan maintindihan natin na itong dalawang verse na to, merong subdivision. Kung nakita nyo yung ano yung ginamit dyan na division, anong punctuation, nakikita nyo ba? Toldok, toldok. Ang tawag doon? Colon. Anong ginagawa ng colon sa sentence? Separation. Ba't hindi nilang period? Anong pinag-aiba ng period sa colon? Pag period, full stop yun, diba? Tapos yung thought. Pag colon, ano? Pwedeng ganun, diba? Kung may binigay ka dito, ito yung example or ito yung enumeration. Okay? May isa pang idea dyan, ibig sabihin nito, yung all things are lawful unto me, but all things are not expedient, tsaka sa 13, meats for the belly and belly for the meats, colon, ano ibig sabihin, ito yung mga kasabihan po. Ito yung mga kasabihan na madalas ginagamit ng tao. Bibigyan kayo ng example, yung medyo malapit sa 12. Pag sinabing, okay lang na yun sa akin lahat kasi ligtas na ako. Sinasabi ba ng mga Kristiyano yun? Sinasabi ko kasi, ligtas na pala ako, di gagawa akong kalokohan. Diba? Kaya tayo, pag nag-soul winning, napansin nyo, inuunahan na natin sila. Pag kung maayos yung pangunawa ng tao, alam niya na agad eh, o ligtas ka na, magkakasala ka na ba? Siyempre, basta hindi. Malinaw yun, diba? Pero yung iba, medyo makulit yung utak, nag-iisip na yun, ligtas na pala ako, di kahit anong gawin ko, patayin ko kaya kapitbahay ko. Tagal ko nang gustong patayin to eh. Kaya inuunahan natin sila, diba? Na hindi tama yun. Kaya ito yun, yung sinasabi dito, all things are lawful unto me, but all things are not expedient. Ang kasabihan dyan, lahat gusto mong gawin at pwede. Kaya sabi dyan, all things are not expedient. Maaring pwede mong gawin, at tulad ngayon, ang dami nakatayo, hindi ko naman kayo tinatali, di ba? Bakit? Masama yun eh. Meron, ibig sabihin, inaalaw ko yan. O inaalaw mo pala, pastor, ibig sabihin, okay. Hindi nga okay. Kasi ito yung sinasabi, expedient, hindi makakabuti sa'yo. Kaya kayo, sinisita lang kayo. Diba?
Para pag pag-uwi ni Bembem, bakit kaya nabanggit na namin yung pangalan ko? Kahit pa paano mag-iisip siya, siguro may mali akong ginawa. Ganun yun, di ba? So, tama lang yung trato ko sa inyo. Hindi kayo tatali. Pero, sinabihan kayo, di ba? Kasi sabi ni Paul, ganun din dito. Hinahayaan tayo ng ibang bagay, pero hindi makakabuti yan eh. Kaya ngayon, tingnan natin ngayon yung mga inaalaw tayo na bagay, pero hindi makakabuti sa atin. Okay, inulit niya pa yan, all things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Ibig sabihin, yung mga bagay na inaalaw ka, pero hindi mo iaalaw yun, na alipinin ka. Example na naman, ano ko na rin, yung mga vision nyo. Kunwari, si Joshua, kunwari, mahilig mag, ano, ML, sample. Hindi naman totoo yun, di ba? O dati na yun. Kunwari lang. Kunwari, dati si Joshua ay mahilig talaga mag, ano. Hindi naman natin siya pagbabawalang umatin dahil mahilig ka sa ML, huwag kang umatin. Hindi naman natin, inaalaw natin, di ba? So, inaalaw, for example, si... Ano ba? Kunwari, si Ezekiel, laging late. Kunwari lang. Eh, okay lang palang malit eh. Inaalaw pa rin naman ako, hindi mo sinasaraduhan, di ba? Pero, kung lagi ka nang late, lagi ka nang late, puro ML, puro ML, pag wala na sa bahay, yung mga babae naman, yung tulad nito, gaganda nyo, di ba? Pag maganda yung suit nyo. Eh, pag nasa labas naman kayo, iba na. Eh, alam na ni Pastor yun. Okay lang, inaalaw naman yun. Hindi naman ako sisitay ni Pastor eh. Hindi naman magtatanong sa kapitbahay. Nag-show-short pa ba yan si, ano? Si Chelsea? Ah, hindi na atin yan. Hindi naman kayo gaganon yun, di ba? So, ang isipin nyo ngayon, inaalaw yun. Pero ibig sabihin ba nun, okay na yun? At aalipinin na ako nun? So, yun si sabi ni Paul, hindi ibig sabihin inaalaw kayo, okay na yun. Okay? Kaya huwag kayong magpailalim doon. Malinaw naman siguro yun, no? So, meats for the belly and belly for the meats. Kasabihan na naman to. Anong sabihin yan? Naintindihan nyo ba? Meats, pagkain, for the belly, chan. And chan, parang siya sabi na iba, bakit ka nabubuhay? Para kumain. Ba't ka kumakain? Para mabuhay. Parang gano'n. Parang circular. Medyo may tama yun, di ba? Kaya ka kumakain para mabuhay. At kaya ka nabubuhay, dahil kumakain at parang kumain din, di ba? Mababaw na sense, di ba? So parang totoo, pero again, hindi tama yun, okay? Natatawa ka dun na nabubuhay ka para kumain unless halatang halata sa katawan mo, di ba? Medyo. Ako ba, medyo tumatamaan ako. Kaya, natindihan nyo ba yun? May mali sa kanilang pananaw, may mali sa kanilang philosophy. Kaya sabi nito, medyo mabigat yung boom. Para magising sila. Parang siguro natatawa-tawa pa yung babasa nito. But God shall destroy both it and them. Sabihin, pati yung rason mo, mali yan. Natawa-tawa ka ba dyan? Ito totoo naman, basta kumakain tayo para mabuhay. Mabuhay para kumain eh. Diba, tama naman. Ang tindi ng ano, inakalaban ni Paul dito eh. Kaya mali, mali yan. Ngayon, ibabalik niya naman doon sa isang kamunduhan din. Yung pagkain, yung ML, yung short. Kamunduhan din yan eh. Ito na naman, babalik niya yung kanina. Kamunduhan. Ano, fornication. Eh, pastor, hindi naman rape to eh. Masama, rape. Talaga. Eh, ito, hindi naman rape kasi okay lang sa kanya, okay lang sa akin. Walang pakialam yung magulang ko. Di okay na. Hindi okay. Amen? Kasi hindi ginawa ng Diyos yung katawan mo para abusuhin. Hindi yan para dyan. Yung mga makasanlibutan, ganyan nyo. Walang limitasyon yun. Alam nyo yan. Nabanggit ko last time yung ano nga. Basta talagang matindi na ngayon. Parang mga aso na po yung iba ngayon. Alam nyo ba yun? Literal. May sabi ng salita ng Diyos, hindi kayo para dyan ginawa. Eh, ba't ginawa yung katawan natin? Madaming bagay, una. Diba? Pero definitely hindi ganyan, ha? Na magpakasarap ka na dyan. Diba? Kaya sabi dito, kung may sagot na maganda doon, that is for the Lord.
gamitin mo para sa gumawa sa'yo. Ako ba, gagawa ako ng pulpit, tapos yung bayan ko, oh, pulpit, gusto mo maging pulpit ngayon? Ayoko muna. O sige, okay lang. Hindi pwede, di ba? Dito ka lang, gagamitin kita. Kasi ginawa kita. Ganun din yung tao ngayon. Ginawa tayo ng Diyos, tapos mag-iisip ka ng sarili mong purpose. Di ba? Usong-uso yan, kailan lang. May narinig na naman akong ganun. Eh. Ganun yung tema. Ikaw gumawa ng sarili mong purpose. Pwede ba yun? So, ay mga tanda niya, mga bata pa lang, mga bata, may nakikita kayo dyan, mga playboy, playgirl, gagaya ba kayo? Hindi ganun ang gusto ng Diyos. Ha? Kaya, church lang kayo, hindi kayo magiging ganyan, sana. But for the Lord and the Lord for the body. Kaya kung may gusto kong mangyari sa katawan mo, katulad yung vaccine na yan, tanongin mo ang Diyos, Lord, mukhang hindi kami makakasakay ng jeep. Hindi kami nagpa-lason. Hindi naman lason yung basta eh. Isa sa 1,000 mamatay. Hindi naman sigurado eh. Tama ba yun? Hindi pa rin, di ba? Walang tao mag-eksperimento sa ano mo, katawan mo dapat. Pare sa Panginoon, at siya yung tanongin mo, Lord, pasan ba itong katawan ko? Hindi pare mabaldado, tumabingi yung mukha ko, hindi. Gusto mo gamitin yan ng Diyos. Gamitin mo yan. So, ganyan ha, pagdating sa katawan natin. Kaya dapat yung katawan natin, nililinis natin, malinis, maayos, huwag mong tutusukin, huwag kang magpapatato, huwag kang magpapa, yung mga lalaki, ang hikaw, mga babae, isang pair lang, okay na yun. Simbol, huwag ka na magpadalawa. Okay, magpapakulay ka ngayon, iba kulay ng buhok mo, bukas iba na naman, papakulot, papastraight, papakulot, papastraight. Pati mga mata nyo, mga babae, ganun. Ahit dito, ahit doon. Mamaya, iba na naman, kaya parang may bago sa'yo, ikaw ba yan? May bisita ata tayo, di ba? Bawal nga yun, alam nyo ba, medyo ano to ha, pero kahit yung lalaki daw, ganito kasi may nabanggit sa Leviticus ata yun. Kung gusto mong ahit, ahit, okay yun. Kung gusto mong palago, palago mo. Huwag mong design. Medyo mababaw na rule yun ha, pero yung sinabi sa Bible, yung sabihin nun, ba't sinabi sa Bible? Hindi tayo inaano ng Bible magpaano sa mukha. Oh, mar the corners of your head. So, masama rin daw yung kalbo. Unless, iba, inaalaw yun kasi iba, mga kalbo na. Ang pangit naman nga naman dito, kalbo, dito meron. E di, hayaan mo na yung pakalbo, okay na rin. Pero gusto mo lang kalbo, pangit, di ba? Anyway, ito yung pinaka, ano, parang pangtapos niya. Yung sinend ko sa inyo kanina. Bakit? May pakialam pa ba ang Diyos sa katawan natin? Meron. Kasi hindi ka makapaglingkod ng pangit mong baho mo, kung ano-ano man yan, di ba? Baldado ka na. Mas gusto ng Diyos, for example, sa preacher, maayos yung magsalita, hanggat maaari, di ba? Hindi yung, kaya hindi makapagsalita ng maayos kasi, alam mo na, nabaldado na dahil sa vaccine, nakaganyan na. Ano? Ito, ito may sabi dito. Know ye not that your bodies are the members of Christ? Kinabaysado na natin ng iba eh. Ikaw yung katawan mo, member yan ng Panginoon. Isabihin niya, katulad niya, nag-soul winning tayo. Anong gusto mong soul winning na nakakatok sa ano mo? Mukha ng ano? Dahil sa kasalanan, talagang... sorry po. Gusto niyo po bang maligtas pag kayo? Kasi baldado ka na kasi ilang taon mong nanay yung katawan mo, di ba? Kaya iba naman, puro tato, yung ba ganun eh. Takpan mo na lang talaga kung pinagsisiyan mo na yan kasi mahirap burayin yan eh. Pero gusto mo ba ganun? Basta bakit dahil yung tato, ako din. So hanggat maaari, ayusin mo yung anak. Kasi member ka ng katawan ng Panginoon. At sabi niya dito, medyo matindi na naman to.
Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot? Ano ulit yung harlot? Mga pokpok. Kaya huwag kayo natutuwa kung ano yung napapanood nyo dyan, ha? Huwag mga bastos yan, mga bata. Okay? Kaya matutuwa dyan. Ngayon, ginagawa lang katatawanan yan, eh. Mga kabastosan yan, ang gagawin nila ba? Jojoin pa, iba. Iba nag-tiktok? Isasama pa yung lola nila. So, nangyayari, parang magiging katatawanan na lang, di ba? Okay lang naman yun. Sayaw-sayaw lang, eh. Di ba? Pero hindi. So, kaya ganito, masama yun. Hindi mong gusto mong may Christian. Kaya, dito tayo. Church. Tapos, mayroong isa sa atin. Ano pala? Yun nga. E, paano ba sa'yo yung mga prostitute na naligtas? O, naligtas, ay, iwanan mo na yan. Di ba? Huwag yung prostitute ka dati, ngayon, member ka na ng church, aawit-awit ka pa sa kwan, tapos, prostitute ka pala, pwede ba yun? So ngayon, sa picture na pinipicture na dito, kaya nga sabi, iwanan mo na yan. Kaya sabi niya, what ye know not that we, know ye not that he which is joined to an harlot is one body, for two saith he shall be one flesh. Ito yung namanggit ng Panginoon sa Genesis, inulit ng Panginoon to. Pag kayo mag-asawa, di ba last week, hindi mo gusto parang ang asong. Ngayon, ito yung ano mo, tapos ngayon, ito na naman. Hindi maganda yun. Kahit mga unbeliever, alam nila yun. Nandidiri sila dyan kung may konti pa silang delikadesa sa katawan. Andaan nyo yan. Pero pag nude kayo ng nude ng Hollywood, ng mga noontime show, mawawala sa inyo yan. Madedesensitize na kayo, tawag ng desensitize. Hindi ka na nandidiri sa mga playboy, playgirl, hindi ka na nun. Eh, pati mga bakla nga eh. Yun ang pinakamalala eh. Okay, so pag dapat isa lang, isang lalaki, isang babae, gasawa, walang hiwalayan, walang lipat-lipat. Ngayon, kung talagang nangyari nang yun, mali yun. Huwag mo nang dagdagan. Okay, yun ang inaano sa... Kasi sa US kasi talagang may divorce sa kanila eh. Pero may epekto na yun sa buhay mo. Na matindi. Yung isang pastor, ganun eh. Yung tatay niya, nanay niya, divorce. Ginagawa eh, wala naman akong kinalaman dun. Anak, tatay ko yun eh. So, ginagawa, binabato sa kanya yun. Eh, tatay mo nga, divorce eh. So, nakita mo yun, wala na siyang kinalaman dun. Damay pa siya. So, kaya sana, hindihan natin yun. Abusin na natin to. Kaya ngayon, sabi niya, flee fornication. Ano sabi ng flee? Talagang konti pa lang, may nakita ka pa lang. Ay, wala ko nakita. Ngayon niya, huwag ka nang pumunta, manood. Diba? Every sin that a man doeth is without the body. Okay, lahat ng ginagawa ng kasalanan ay without the body. Sabihin, sa labas ng katawan mo. Okay, nagnakaw ka. Sinong sinira mo pag nagnakaw ka? Yung isa, di ba? Yung isang tao, ninakawan mo. Pag nahuli ka, kukulong ka, still, anong sinira mo? Yung katawan mo lang sa labas. Okay? So sabi dito, but he that committed fornication sinned against his own body. Sinisira mo yung sarili mo. May gagawa, wala namang gagawa ng pastor eh. Yun ang sinasabi dito, pag ikaw ay nag-fornicate na sinisira mo sarili mo. Iba, nababaliw, sabi nila. Di ba, bakit yung ibang pag naka-experience ng ganyan, papakamatay na, alam nyo ba yun? Kasi alam nyo, na-violate siya eh. Ngayon, iba, nire-restore yung iba, kaso mali din yung restoration, sabi nila. Eh, okay lang yun. Inaalis nila yung konsensya ng tao na ay, hindi naman nakakaya mabuntis ng maaga. Diba? Nakakahiya pa rin. Amen? Amen. Kung ando na, yun nga, sinasabi siya, pag nagkasala na, ayusin na lang. Pero wag mo ituro sa mga bata na okay to. Doon tayo nagkakatalo. Kaya may mga nasabihan din akong ganyan kasi parang may kasalanan siya dati. Ginagawa niya, kinakwento niya pa. Sabi ko, hindi wala ang kwento yan. Pagsisihan mo, iwanan mo, yun na yun.
Huwag mo ikwento sa iba na parang binibida mo pa yan. Nakakasira ka pa, di ba? Okay, kaya sabi dito, know ye not that your body is a temple. So, yung temple po ay ginagalang yan, nililinis. Kung alam niyo yung kwento sa temple, lahat yun may natapos na naman ako sa Ezekiel eh. So, maraming ano dun eh. Elaborate yung temple kasi banal yun, kasi yun ay may kinalaman, tinitira ng Diyos yun. Okay, symbolic, okay? So, ngayon, sa New Testament, yung temple ng Diyos, nasaan? Kami, nasa yung temple ng Diyos. Ba't wala tayong temple dito? Ha? Nasa na yung temple ngayon? Ha? Nasa tao na, mga mananampalataya. Sabi niya, no? Your body is the temple of the Holy Ghost. Kaya ngayon, kung inaalagaan dapat yung temple in the Old Testament, may mga sukat yan, bawal ang ganito, bawal ang ganyan. Every year, may, yun nga, Day of Atonement. Inaalala nila, pinatawad sila, pinatayong hayop. E tayo ngayon, inaalala natin yung pagkamatay ng Panginoon, di ba? So, ganun din, inilinis natin lagi yung temple natin. Huwag mo nang dumihan. Okay? Kasi ikaw yung katawan mo, huwag mong gamitin sa kung ano-ano. Kasi sabi dito, hindi na sarili mo yan. Eh sa akin naman to, my body, my choice. Yan ang mga motto sa US dati. Kasi yung abortion issue. Yung mga pro-abortion, sasabihin niya, katawan ko to, akin to, huwag mo akong pakilaman. Kung magpapa-abort ako, magpapa-abort ako. Mali naman yun, kasi hindi naman nila katawan yung ina-abort nila, di ba? Pero ngayon nauso na yung vaccine, yung mga anti-vaccine naman yung gumagamit mo, di ba? Kasi talagang katawan ko to, bakit mo ituturok? Gusto kitang turukan, ayoko. Hindi, kailangan turukan kita. Ba't pinipilit? My body, my choice, amen? Ngayon, another level, sabi ng Panginoon, actually, hindi yan sa'yo. Kaya pag may nagpasabi sa atin dito, bukod sa sabi ko, ayoko ng bakuna mo kasi may namatay na dyan, ayoko dumihan yung DNA ko. Una yun, ha? Pero may pwede ka masabihin sa kanila kung medyo Kristiyano yan, dapat matakot siya lalo sa Diyos. Ba't ko ilalagay sa katawang ko yan, sabi sa Bible, bawal mong hawakan nga eh, yung madumi. Ano bang meron sa vaccine? Ano meron sa vaccine? Yung ingredients niya, mga marumi, may mercury, may konti lang naman. Yun pa rin yun, okay? May patay na fetus, kinuha yan sa bata eh. Bago nila i-develop yan, kumuha sila sa pinatay na bata, pina-abort, tapos kinapi-copy nila, kinapi-copy, ano yung copy? Ikaw ba, yung tubig mo, nilagyan ng tubig sa kanal? Papayag ka? Siyempre, hindi. Patak lang, oo. Papayag ka? Hindi pa rin, di ba? Eh, dinistil. Ay, iba na yun. Pag dinistil, okay na yun. Pero itong vaccine na to, ingredients na, pinatay na hayo, pinatay na tao, may mercury, may heavy metals. Papayag ka? Ikaw nga lang, hindi ka papayag, lalo sa Diyos. Dudumihan mo yung temple ng Diyos. Eh sabi ito, for you are bought with a price. Hindi ka na sarili mo yung sarili mo. Paano yun eh? My body, my choice. Hindi. Kung ligtas ka, sa Diyos yan, katawan mo. Intindi, di ba? Kaya kahit hindi ka alaw ng sarili mo, hindi ako inaalaw ng Diyos. Kaya tandaan nyo po yan, na doble-doble na yung ano, abuso nila sa atin pag pinili tayo. Sabihin mo, ayaw ko niyan at ayaw rin ng Diyos. Ano pa? Di ba? Kasi binili na ako ng Diyos, then therefore glorify God in your body and your spirit which are God's. Okay, so ngayon yung katawan natin, gamitin natin para sa Diyos. Okay, pag kumakanta ka, basta na nagagasta yung ano ko eh. Kaya ayokong kumanta kasi sayang yung aking lalamunan, ng aking energy. Kung gagamitin mo sa Diyos yan, okay lang yun. Dapat mo nga lalong gamitin. Amen? Kaya sabi siya, umawit kayo malakas. Mag-pray, maayos. Magdamit, maayos lahat. Kasi para yun sa Diyos. Dahil tayo ay sa Kanya. Pag-aari niya tayo, literal. Yan ang sinasabi dyan. Amen? Okay, tapos natin. Sana naintindihan nyo. Ha?
Okay, sige, let's pray. Lord, maraming salamat. Medyo malalim, Panginoon. Munta kami sa mga demandahan hanggang sa mga bakla, sa mga kasalanan, and din sa templo. So I pray, Panginoon, ma-relate namin ito lahat. Summary lang po ay kayo po'y banal. Ayaw niyo pong mahalo sa kahit anumang kamunduhan. I pray na maintindihan po natin ito. Namin ito, Panginoon, na ma-apply. Galangin namin kayo. Even ang aming katawan, Panginoon, na pinagkatiwala niyo lamang sa amin. So I pray na tulungan niyo kami, lalong at mga ganyan, Panginoong issue na pinapakilaman na kami kung anong gagawin namin sa aming katawan, sa aming religion. Hindi kami pwede mag-face-to-face daw. Hindi daw kami pwede mag-soul winning. But I pray, Panginoon, maging matapang kami, maglaban namin. Ano ba yung gusto namin? At ano yung gusto niyo, especially? Ano yung gusto niyo na naka-align naman sa katotohanan at sa kung ano na kabuti sa amin, Panginoon? So I pray, kayo po yung magagabay sa bawat isa. Salamat po, Lord. Kayo po ang kalooban niyo matupad sa amin. Kayo malulati. In Jesus' name we pray.